Using Tagalog antonyms in a sentence, Part 4. Sumigaw, meaning to scream. Opposite word, bumulong. Whisper. Huwag kang sumigaw sa tenga ko. Don't scream in my ear. Huwag kang sumigaw sa tenga ko. Don't scream in my ear. Hindi mo kailangang bumulong, wala namang nakakarinig sa atin. You don't have to whisper, no one can hear us. Hindi mo kailangang bumulong, wala namang nakakarinig sa atin. You don't have to whisper, no one can hear us. Palayain, meaning to set free from captivity. Ikulong, imprison. Dapat palayain ang lahat ng ibong nakakulong. All caged birds should be set free. Dapat palayain ang lahat ng ibong nakakulong. All caged birds should be set free. Nagbanta siyang ikukulong ang mga kalaban niya sa politika. He threatened to imprison his political opponents. Nagbanta siyang ikukulong ang mga kalaban niya sa politika. He threatened to imprison his political opponents. Sumang-ayon, to agree. Sumalungat, to oppose. Sumasang-ayon ako sa'yo. I agree with you. Sumasang-ayon ako sa'yo. I agree with you. Maraming tao ang sumasalungat sa bagong batas. Many people oppose the new law. Maraming tao ang sumasalungat sa bagong batas. Many people oppose the new law. Umalis, to leave or to depart. Manatili, to stay. Huwag kang umalis ng bahay nang walang dalang pitaka. Don't leave home without your wallet. Huwag kang umalis ng bahay nang walang dalang pitaka. Don't leave home without your wallet. 2 gabi akong mananatili sa hotel. I'll stay at the hotel for 2 nights. 2 gabi akong mananatili sa hotel. I'll stay at the hotel for 2 nights. Ipakita, to show. Itago, to hide. Ipakita mo sa akin ang litrato niya.
Show me his picture. Ipakita mo sa akin ang litrato niya. Show me his picture. Huwag mong itago sa ilalim ng kama ang tsinelas ko. Don't hide my slippers under the bed. Huwag mong itago sa ilalim ng kama ang tsinelas ko. Don't hide my slippers under the bed. Pumasok. To enter or go in. Lumabas. To exit. Kumatok ka muna bago ka pumasok sa opisina niya. Knock on the door before you enter his office. Kumatok ka muna bago ka pumasok sa opisina niya. Knock on the door before you enter his office. Lumabas kayo ng gusali sa pamamagitan ng main door. Exit the building through the main door. Lumabas kayo ng gusali sa pamamagitan ng main door. Exit the building through the main door. Ibigay. To give. Kunin. To take. Ibigay mo kay Emmy ang mga bayabas. Give the guavas to Emmy. Ibigay mo kay Emmy ang mga bayabas. Give the guavas to Emmy. Kukunin ko ang cake sa ref. I'll take the cake from the refrigerator. Kukunin ko ang cake sa ref. I'll take the cake from the refrigerator. Aminin. To admit a fault or a wrongdoing. Itanggi. To deny. Aminin mo nang ikaw ang nakabasag ng pitsil. Please admit that you broke the pitcher. Aminin mo nang ikaw ang nakabasag ng pitsil. Please admit that you broke the pitcher. Hindi ko itinatanggi na nagkaroon ako ng mga ilang pagkakamali. I don't deny that I made some mistakes. Hindi ko itinatanggi na nagkaroon ako ng mga ilang pagkakamali. I don't deny that I made some mistakes. Matulog. To sleep. Gumising. To wake up. Gusto kong matulog ng may malambot na unan. I like to sleep with a soft pillow. Gusto kong matulog ng may malambot na unan. I like to sleep with a soft pillow.
Mahirap gumising ng maaga kapag taglamig. It's hard to wake up early during the winter. Mahirap gumising ng maaga kapag taglamig. It's hard to wake up early during the winter. Painitin. To heat up or to warm up. Palamigin. To chill or to cool down. Kailangan kong painitin ang sabaw bago ihain. I need to warm up the soup before serving it. Kailangan kong painitin ang sabaw bago ihain. I need to warm up the soup before serving it. Binuksan ko ang aircon para palamigin ang kwarto. I turned on the air conditioning to cool down the room. Binuksan ko ang aircon para palamigin ang kwarto. I turned on the air conditioning to cool down the room.